Dito lang pwede. Hello mga riders! Welcome to Bantay Tower. Okay ba kayo dyan? Ang masabi mo kay Honeybells? Honeybells! Sayang ka na naman! Yung GB box mo! GB box mo, warat! Baluarte, dito sa Ilocos Sur. So you have to pay 50 pesos para makapunta rito. So nung last, siguro mga 2008 pa yun, nagpunta kami dito, wala pa, hindi pa uso yung cart. So ngayon, sumakay kami dito sa shuttle nila for 50 pesos only. Then, ayan, iikot kami dito sa Safari Gallery. Choices kung gusto mo yung 50 pesos lang or yung 250 pesos. Kapag yung 50 pesos lang, papasok ka dito sa Safari Gallery. So, ayan yung itsura niya. Ayan. Pero, meron ka din, kapag ka 250 pesos naman yung yung, yung pinili mo. Parang, almost, 3 hours yung biyahe mo dun sa cart, sa shuttle. Tapos, 250 pesos naman yung bayad. Ayun. So, medyo disappointed kasi syempre, gallery lang siya. Talagang literal ng mga ayun, safari lang yung makikita mo. Mas maganda sana kung group. So, nandito na tayo ngayon sa Baluarte Mini Zoo. So, Ilocos Sur, tama? Sa Vigan, Ilocos Sur. So, nag-try kami kanina na ng gallery safari. Medyo mainit. Epic pa sa loob namin tao. Oo, tapos, kung gusto mong sumakay, kung napapagod ka papunta doon,
kailangan mo lang magbayad ng 50 pesos para dun sa shuttle nila. Pero dalawa yung choices mo. Pwede kang mag 50 pesos at saka pwede ka ring mag 250 pesos. Yung Pero yung 250 pesos, ang estimate time ride daw noon ay 3 hours. Malilibot mo rin yung buong Baluarte. Kasi lang, hindi na kinuha namin kasi wala na tayong time. Kailangan makapunta tayo sa Calle Crisologo ng bago mag alas 3 dahil kailangan natin masulit yung accommodation natin. Kasi doon kami sa sa may Vigan Hotel. Saka hindi pa kami kumakain mula kaninang umaga. So, kaya ganyan namin, picture na kami dito sa sikat na landmark ng Baluarte. See you later sa Calle Crisologo. Bye mga riders! Baluarte, dito tayo dumiretso sa may Vigan Hotel. So, hindi na kami nakapag-video kanina ng room kasi sa sobrang pagod at saka sa sobrang gutom. And then, tonight, so dito kami sa may Vigan Hotel. Dito kasi nag-stay yung Motor Pilipinas team nung Ilocos sila. So, tinry din namin. So, perfect yung room, guys. If you want to stay here near Calle Crisologo, siguro mas okay na dito kayo sa may Vigan Hotel kasi very accessible siya. Paglabas mo, Calle Crisologo na agad. And ang ganda ng mga rooms niya. So bukas itatry ko na iikot kayo dun sa room. So ito yung labas ng hotel namin. Yan. Very heritage yung style. Okay, so later ikot tayo sa Calle Crisologo. Hello mga ka-riders! Nandito na tayo sa Calle Crisologo at sobrang daming tao. So hindi kami maka-aura, hindi kami makapagpa-picture ng solo lang namin dito sa Calle. Kasi Saturday today so kaya ayun. Pero okay, ganda ng Calle Crisologo. First time ko rin dito sa Ilocos sa Norte. Worth it ang pagod at biyahe. Makapunta lang dito. Gala-gala lang kami, tapos yung tikman namin din yung empanada de Ilocos. Masarap na yun. Irene's Vigan empanada rin pinakasikat dito sa Vigan. Pero kanina natikman na namin yung bagnet. Sarap. Bagnet, yung Vigan longganisa. Sarap. Pati yung suka nila. Ayos. Hindi lang namin nakuha yung pangalan ng restaurant na kinainin namin, pero sa harap kung mag-check-in kayo sa may Vigan Home Hotel, tapat lang siya ng may Vigan Home Hotel. Masarap yung mga pagkain nila. Pwede nyo i-consider. Yeah.
La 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 la. Saan mine? Ay no, Vigan special pa natin. Kutsero. Ano kutsero, gago? Nakakahiya tayo. Ano sabi? Kutsero. Mama, kutsero po. Happy ka sa Calle Crisologo, ate? Yes. Very like us, madam. Ang daming ang tao. Very wrong naman kasi. Ano po, binibenta ko po yung kaibigan ko. Wala nga po palang boyfriend to. Ilang taon na po. Mula po nang na-broken hearted to. Hindi na po to nagka-boyfriend. So, mga ka-riders, binibenta ko po yung friend ko. Kung paari po, please lang, kailangan na po talaga namin. Kasi couple riders po to eh. Binibenta ko po yung kaibigan. Kailangan yung may motor, ha? Kailangan po yung may motor. Grabe siya. So, mga ka-riders, sa lahat ng ka-riders natin ngayon, kailangan na po natin to. Ano natin? Si Ate mo naman Ano? Oo, tama. Ibenta natin si Roslyn. Guys, si Roslyn nga pala. Kailangan po niya ng jowa. exposure tayo sa Oo. Parang vibrator.